Magandang umaga po mga kabarbers ah uh, Ito nga po uh, magkasama po kami na aking misis Pumunta po kami ng palengki po ng Santa Cruz Laguna At mamimili naman po kami ng mga gulay Na halok po dito sa aming kapyestahan po Para bukas dito sa mahal na patrong San Antonio Dito po sa Pila Laguna Ayun nga po namimili po kami Mamili po siya ng bawang Ayan bawang po yung kanyang binibili Yung talop na pong bawang ang kanyang bibilhin Para hindi na po kami magtatalop yan nga po na namimili po si Mrs. naman po ng sibuyas. Ayan po, sibuyas naman po yung kanyang pinipili dyan. Ilang kilo rin po yung kanyang bibili na sibuyas. Medyo marami-rami din po. Kaya po, pinipili po niyang mabuti po yung bibili po niyang mga panghalok po. Ayan, ayan nga po ako, at medyo rin po ako ng bahagya. Ayan, habang namimili po siya ng mga panghalok, mga sibuyas, bawang, kung ano pong kanyang bibilhin. Siya po kasi ang nakakaalam po nung bibilhin. Dahil wala naman po akong alam pagtungkol sa pagluluto. Siya naman po yung magluluto, mamimili po niyan. Kaya sinamahan ko po siya. Madaling araw po kami umalis niyan. Ito nga po, medyo inabot na rin po kami ng araw kasi medyo matraffic din po kanina. Kaya medyo tinanghalit ang halipo din kami. Buti na lang nga lang po at kukunti po yung tao po dito sa loob po ng palengke ng Santa Cruz Dito po sa may gulayan Kaya po hindi po siksikan ang mamimili Kaya medyo bahagya po kaming nakagalaw po ng maayos Minsan po kasi ay punong puno po dito sa tao Hira po talagang gumalaw Ayan nga po nalagay ah, po niya sa plastik at sinechikan niya po yung bawat pinapamili po niya yung pong napamili po niya ay chechikan po niya para alam po niyang nabili na po niya yung ah uh, kung ano po yung bibilhin niya ganyan po katalino po yung aking misis sa pamimili ang gagawin po niya uh, maglilista na po siya lahat po ng bibilhin tapos uh, ibabudget niya po yung pera uh, at pag nasa loob na po kami ng palengke o ng pamilihan may hawak po siyang ball pen at saka hawak po niya yung listahan ang gagawin po niya pag napamili niya na po yung isang bagay chechikan niya po yun pag nailagay na po sa lagayan tapos ganun naman po ulit sa sunod Chichikan po ulit niya yung kasunod na na kuha po niyang uh, kung ano po yung kailangan yan nga abon niya busisi niya pong mabuti yung kanyang binibiling patatas ganyan po mamili yan tinitingnan po niya kung maganda klase po yung bibilhin na mga gulay at kung sariwa po yan, hinahalungkat po niya mabuti yan. Kung magandang klase po yung patatas. Ayan nga po, at lagi po siya nakatingin po niya sa listahan. Kung ano pa po yung mga wala at kung ano pa po yung nakuha na po niya. Yan, at ako naman po ang taga video po dyan. Binibidyohan ko muna po siya. Dahil wala naman po akong alam sa ganyang klasing pamimili. Siya po lahat ang nakakaalam niyan kaya ako po yung kanyang assistant video po yan. ako naman po ang magbubuhat niyan. at pagka nailagay na po sa lagayan ako naman po ang kanyang tagapagbuhat medyo may kabigatan din po yan kasi medyo mabibigat din po yung bit-bit kaya ako po yung laging nakabuntot sa kanya kaya nga po mga kabarbers ah, medyo natatagal lang po tayo kasi napaka napakaselang po mamili po niya ni Mrs. Lalo pagdating po sa mga gulay, sa mga gagamitin po namin, sa mga pagkain. Yan nga po, ah, carrots naman po yung kanyang bibilhin. Ah, tingin pa po siya sa listahan. Yan, carrots pa rin po. Kung ilang piraso po yung carrots ang bibilhin po niya. Yan nga po, pinipisil-pisil po niya yung carrots ah parang hindi po siya satisfied do sa klase po ng carrots ganyan po kasi lang po yung misis ko mamili lalo pag sa mga pagkain po namin sa mga gulay yan nga po tinuturo po niya kung ano po yun ano bang tawag po dyan an ah, para sitaw po na medyo mixi bibili po daw siya niyan Ayan nga po, uh, dumampot nga po siya. Lalagay sa plastic. May isang kilo po yata yung bibili niyang ganyan. Baguio beans po yata ang tawag dyan. Oo nga po, baguio beans nga po pala ang tawag dyan. nga po sinisilid po niya sa plastic yung carrots po hindi muna po siya bumili dahil medyo hindi po siya uh, convincing po dun sa klase po nung carrots pero okay naman po yung carrots niya yung kaso po talagang medyo masay lang po talaga yung si misis eh, sabi po niya sa akin medyo titingin tingin po raw siya ng ibang carrots pero napakabait po niya ni kuya Tendero kasi po yung Ang presyo po niya sa Presyo po ay Pagpalagay na po ang isang kilo po ay 120 Binibigay lang po sa amin ng 100 Ang per kilo Kaya napakabait po niya Binibigyan po kami ng discount Yan po yung kanyang pinamili Shout out po sa iyo kuya um, Lagi po kami may discount niya Pag namimili nga po binubusisi pa po niya yung listahan tinitingnan niya po mabuti kung ano pa po yung wala nga tinatanong po niya sa akin yung sulat kung ano pong sulat po daw kasi po nagsulat po dyan yung hipag ko pinasulat lang po namin sa kanya kasi sila po yung magluluto tsaka misis ko sinulat lang po nila Ayun nga po si Kuya. Ayun, tinit napakalaki po ng katawan ni Kuya. O, parang nagba-bodybuilder po 'yan. At nga po, binigay na lang po sa amin yung parang ano ba tawag ho doon? celery po yata yun. E sabi po sa akin, ibigay na lang po daw sa amin. Marami po yung na-discount po namin dyan kay Kuya, mga kabarbers At tin nyo naman, ah, napakarami po rin yung tindat. Dito nga po, lumipat po si Missy sa kabila. Titingin po daw siya ng carrots. Yan, dito po kami sa kabila. Ayan nga po. Pumili po siya ng carrots. Medyo okay-okay po yung carrots. Pero kasabi naman po ni Kuya, ay, eh, pwede naman daw po kami lumipat po dun sa kabila para bumili po ng carrots. Mapakabait po niya ni Kuya. Ay, ito naman po si Nanay. Shout out po sa inyo, Nanay. Ayan nga po. Ah, pinaplastic at tinitimbang niya po yung carrots na binibili. Ayan nga po at ah, tuwa nga po siya at gawa na po naka-video po daw. Ayan. Binigyan din po kami ng discount. Ayan. Ayan. Salamat po nanay. Ayan, bumalik nga po ulit kami dito sa tindahan ni kuya. Ayan nga po at kumaway-kaway pa po si nanay kasi po eh, naka-video po siya. Tuwan-tuwa po siya. Ito nga po akin na kwenta nga po ni kuya yung kung po yung aming napamili. Ayan po si misis. Napakabusisi po niya pag namimili. Budget na budget po talaga ang pera niya pagka namimili po ng mga palsat dyan po sa palengke. Yan sabi po ni Mrs. pakilagay po daw sa isang malaking na malaking lagay na plastic. Yan pinagsama-sama na po ni Kuya. Yan nga po ako, ah, medyo nagvideo-video rin po ako ng aking sarili. Yan dito po sa loob ng palengke po na Santa Cruz yan, Laguna. Medyo nag video naman po kahit papano sa aking sarili. Yan. Yan. balik po natin dito kay Kuya. Kung magkano po lahat yung aming pinamili. Ah, dito ulit, balik po ulit tayo dito kay Nanay. May bibili naman po ulit ata. Ah, sili po. Pumili po siya ng sili. Yung pong haba na sili. Ayan nga po. Ah, tapos na po. Nabayaran na po niya. Ayan tumingin na naman po sa kanyang listahan. Medyo mahaba-haba po itong listahan. Ayan lipat naman po kami dito sa kabila. May hahanapin pa po raw kaming gulay. Salamat po sa aking mga subscriber at kung bago ka pa lang po sa aking channel, paki-like and share ng aking mga video and comment. Salamat po. Ah, dito naman po kami sa kabila at bibili po kami ng silin lara. Ayan nga po, nakabili nga po kami ng silin lara. At yun lang po mga kabarbers at salamat po sa panonood at maraming maraming salamat po. God bless po at bye-bye!